Magandang araw! Ngayon ay gagawa tayo ng cheesy tuna empanada. At ito ang mga kailangan nating sangkap. Una ay gagawin natin ang dough. Paghahaluin natin ang harina, baking, sukal, magic sarap, at haluin muna natin ito ng mabuti bago natin ilagay ang ating mantika. Pwede rin natin gamitin ang ating kamay sa paghalo or pagbasa, basta siguraduhin lamang po na malinis ang ating mga kamay. Lagyan muna natin ito ng 1/4 cup ng tubig at mamasahin na natin. At dadagdagan na lang natin ng paunti-unti ng tubig kapag medyo dry pa siya. Pagkatapos ay babalutin natin ito ng cellophane or ng cling wrap. Tapos ilagay natin ito sa ref for 30 minutes. Habang nasa ref ang ating dough ay gagawin na natin ang ating palaman. Magpapainit tayo ng mantika sa ating kawali. Igigisa natin ang bawang, ang carrots, at ang patatas. Palalambutin muna natin ito bago natin ilagay ang ating na-drain na rin na tuna flakes in oil. Ayan. Giisa lang natin at antayin natin na medyo lumambot yung ating carrots at patatas. Timplahan natin ng magic sarap at kaunting asin. At luto na ang ating tuna filling. After 30 minutes ay ilabas na natin sa ref ang ating dough. Gagamit tayo ng rolling pin para maging malapad yung ating dough. Pero kung wala naman kayong rolling pin, pwede kayong gumamit ng garapon or bote. Basta malinis lamang po At pahiran nyo ng kaunting harina para hindi dumikit doon yung ating dough. Ang ginagamit ko naman ay empanada molder na nabili ko sa baking store. Ayan, tatlo yan for 90 pesos only. Yan yung pinakamalaki.
small, medium, large yung sizes niya. Yan yung ginagamit ko kasi medyo mabilis at saka pantay-pantay talaga yung laki ng empanada. Pero kung wala naman, pwede naman yung mano-mano lang talaga na paggawa ng empanada. Ipapakita ko later. Ginugupit ko nga pala yung sobra doon sa molder. Ayan. So, ayan ang ating empanada na hindi ginagamitan ng molder. Gumagamit ako ng gunting para mabilog yung dough. Pwede rin kayong gumamit ng mangkok para maging pantay yung laki ng inyong dough. So, ayan, lalagyan ng palaman at ng cheese. Tapos, isil nyo gamit yung tinidor. Ipe-press nyo lang doon sa edges ng empanada. Ako naman, para maging almost perfect naman yung forma, ginugupit ko. At talagang fino-form ko into parang pamaypay siya para malinis tingnan. Yung dough na ginawa natin ay makakagawa sana ng 10 empanada. Kung gusto ninyong magkasya doon sa 10 empanada yung filling, yung doon sa 10 dough, siguro pwede kayong magdagdag ng extender doon sa ating tuna. Pwede ninyong dagdagan ng more carrots or more patatas, or pwede ring magdagdag kayo ng green peas. Ayan. Para maging eksaktong 10 yung natin, dough, ay yung empanada natin. Ang nagawa ko pong empanada ay 8. Tapos ay piprito na natin siya sa mahinang apoy lamang ha, para hindi masunog. At saka kung maaari sana, deep fry. At pag naging golden brown ang ating empanada, ay luto na. Para naman doon sa mga empanada na hindi natin mailuluto, pwede nating ilagay sa ref for 2 days. Pwede hindi agad yan masisira. So, bago natin ilagay sa mga containers, ibabalot muna natin siya ng papel para hindi magdikit-dikit. Para pagkuha natin, madali natin siyang matatanggal. Cheesy tuna empanada. Cheese sarap. Sarap. Tamang-tama lang yung timpla. At saka yung mismong ito, yung dough ng empanada. Masarap. At saka hindi puro dough yung nakakain mo kasi hindi siya ganun kakapal talaga.
speechless na ako. Wala akong masabi kasi talagang masarap. Kain na lang ako.